Sinadya ko to. Yan. Oh. Tingnan na. Okay, please. Ayan. Bawal. Oh guys, sandali lang. Ayan. Bisa mo. Ayan, ito guys, palapit-lapit na kami sa papuntang Grotto. Asa na si Elsa Vlog? Ayan, ayan. Tubig. Oh. Ayan. Oh, sige na. Oh, sige na. Mabigat yan. Ayan guys, naaho yung aking anak na makulit. Gusto kasi sumakay, wala namang masakyan. Ayan yung pa, uwi na guys. Ito yung paparating. Ang dami nila guys. Kasama na ako doon sa punta. Ayan guys, mga security list tayo. Mga city ordinance nang huli sa mga gumagawa na hindi maganda. Ha? O yan o. O, tinapay. Medyo malapit-lapit na po kami. Ayan guys, oh. Ako si ate, pagod na. Ayan. Ito. Ayan. Ay, ano pangalan niya ate? Follow may YouTube, Ronald Bicol Vlog. Ano po, ano yun tayo? Mag-leave ka lang ng comments ha. Ronald Bicol ko siya. Okay, mapapanood nyo ito sa YouTube. Where is my son? Ayun. Ayan. Ayan guys. Tara. Ayan, malapit-lapit na po kami guys. Naamoy ko na ang grotto guys. Ito. Ayan, mayroon pang bunitin na ano. Ayan. Ayan, 3 for 100. Ay, 3. Ayan. 3 for 100. Mamaya pagbalik ko na. Kasi pag may natira. Anong pangalan nyo ate? Ay, ayun na lang. Ay, follow nyo lang sa YouTube ko, Ronald Bicol ha. Hindi, panoorin nyo lang sa YouTube. Panood nyo ito. Mahihayin ka naman ate. Sige, thank you. Oo nga naka-vlog naman tayo. Okay guys, dito na lang. Iiwan ko si ate. Ayaw pakilala guys. Oh, where's my son? Ayun, dun guys. Ayun guys. Ayun pala yung paano. Ayun guys, sagingan. May flowers pa yan. Mga sombrero. Ayan. Ayan. Ang dami ng pauwi guys. Kami pauwi, pabalik pa lang. Ay, papunta pa lang pala. Asa si ate? Dito ba? Oh, nalapit na tayo. Ay, gusto. Lado yung ako guys. Kasi malapit na. Ay. Naking pogi. Ang pangalan mo guys? Lalo guys. Malapit na rin. Guys, yan po yung pauwi na. Yan.
Uy, bilisan mo, baka mawala ka dito. Wala si Mamo, mawala na. Na ginagamit ng ating mga ayun na guys, si Elsa Vlog na naka t-shirt na kulay with black na may pangalang YouTube Elsa Vlog. May bili po siya ng candle. Ayan. Ayan guys, yun, yung mga papunta pa lang, mga kasabay namin naglalakad nang galing kung saang lugar na napakalayong lugar guys. Saan? Hay, bilisan mo, ano si Jake? Ayan guys, ito na. Sa wakas, nakarating na rin po kami. Tubig. Okay na. Ayan guys. Ay, ito na ang grotto guys. Ayan. Ayan guys. Pa-entrance na kami guys. Matagal yan po. Ayan, nandito na po kami sa loob ng grotto guys. Ayan, medyo na. Ito na po. Ayan, ayan o, mga DRPMO. Ayun. Ayan, mga picture taking. Kuha sila mga picture. Ay, hintayin na si mama mo. Ayan guys, andito na po kami sa loob ng grotto. Hinihintay po namin si Elsa Vlog. Nasa loob na, ay nasa labas pa pala. Pero andyan na yun. Saan na siya? Ayan guys, ayan. Hindi naman, hindi uminom. Saan si mama niya? Asa si mother mo? Hindi pa po nakapapasok si Elsa. Asa na? Ayun, nagbabantay, may security, may DPSTM, may police. Ayan guys, very security naman tong place na to guys. Very secured. Ayan. Kailan nawawala yung asawa ko guys, hindi pa mapasok. Overstaying. Ayan guys, natutulog, uyat. Ayan. Ayan. Ito po nakaiga nito. Kung di ako po nagkakamali, kagabi pa sila dito naghintay, naglakad. So nagpapahinga lang po sila. Ayan guys, so marami pang papasok. Yan guys, may ambulance, Roman Catholic Guardhouse, may DPSTM na bantay nang gagaling sa mini city hall ng San Jose, Bulacan. Ayan. Ika na Jake, andito si mama, nandito lang sa simbahan dala. Ayan na guys, papunta na po kami sa simbahan. Ayan pala eh. Ayan na pala si Elsa Vlog guys. Let's go. Ayan guys, itong mga nakahiga na to guys, malamang kagabi pa to rito guys. Ayan. Ayan, si Elsa Vlog guys. Ayan.
Kung hindi nagkakamali guys, kagabi pa to rito mga to. Ayan oh, sarap ng pairings. Guys, ayan, kagabi pa yan guys dito. Ayan oh. Ayan, kagabi pa rito yan mo yan. Kami papunta pa lang. Ayan. Masa si Elsa Vlog? Ayun, nandun sa dulo ko guys. Ate, pwede matanong, kagabi pa ba kayo dito? Kagabi pa? Ngayon lang pala, akala ko kagabi pa sila dito guys. Ayan. Ha? Ajay! Ay, ayun. Ayun pala si Pogi. Yan. Ayan ang aking anak na Pogi na si Hedriel J. Hello. Hello sa vlog ni Papa. Asa si Elsa Vlog? Si mama mo. Ayun oh. Nagba-vlog oh. Ayan. Mama, akit tayo. Akit tayo, dali. Ilibid pa lang pala eh. Ayan na. Ayun, yung mga RCR yan eh. Slow. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, tuwan-tuwa na yung anak ko guys kasi nasa loob na siya ng grotto. Kanina umiyak yan kasi akala niya napakalayo pa. Ayan si Mama Mary guys nakatayo. Ayan. Ayan. Nasaan si Elsa Vlog? Yun. Ayan guys, andito na kami sa loob ng grotto. Nak, doon tayo sa akyat. Akit tayo doon, no? Ayan guys, paakyat po kami ng ng bridge ng simbahan ng grotto. Try namin umakyat ng ng tulay kung kaya namin. Pero I think we can do that. Let's go. Dito tayo. Akyat tayo ng Ayan. Oh, may nakalagay, bawal umakyat, no entry, pero pwede pala umakyat. Ayan guys. Pwede na pala umakyat eh. Ayun na, yung anak ko guys, tuwan-tuwa na, nakakyat na. Follow on my YouTube. Ayun na guys, paakit na kami ng tulay. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan, tuwan-tuwa na yung anak ko guys, nakakita na ng tulay. Ayan. Where is Elsa Vlog? Ayun dun sa dulo pa yata. Where is Elsa Vlog? Guys. Ayun na yung anak ko guys. Get na. Ayan na. Mapakit sila. Saan ba siya Ayan na guys, marami nang umakit sa tulay na to. Yun. Ayan guys. Daming, ayan. Parang mga langaw tao dito guys. Ayan o.
Dami. Masarap mag-vlog dito guys kasi ano, overlooking. Pwede kang umakit sa tulay. Pwede sa baba. Pwede ka pumunta dun sa may 14th station na ano ni Papa Jesus guys. Where's my son? Dito Ayan guys. Ayan guys. Ayan yung anak ko guys, sa dulo. Malapit sa pinto ng door ng simbahan. Ayan guys, ang dami nila. Ayan guys. Ano yun? Yung kulak. Ayun. Yung kulak daw guys. Ayan. Ika guys, dito tayo. Wait lang, kukunin ko lang yung aking ay, ano ba? Wait. Punta tayo dito. Ha? Ha? Tinanong ko niya. Time? Time is check. Ayan, mamimigay tayo ng sa YouTube. Ate, follow mo naman sa YouTube ko. Ronald Bico Vlog. Naka-vlog tayo. Ayan guys. Ayan. Ate. Mapanood din po yan sa YouTube. Bigay tayo ng mga nakaitim na to. Ano to? Vlogger ba to? Guys, pwede pa mapalo naman sa YouTube ko. Ronald Bico Vlog. Ayan, ayan guys sila. Naka-black t-shirt. Ayan. Ayan guys. Pumunta rito yung naglakad din. Ayan. Dito. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, ang dami pong umakyat sa tulay na to guys. Nabigyan ko naman sila kung picture natin guys. Yung picture natin guys. Mapanood nila sa mga guys. Diba? Ayan. Ayan guys. Kakaibigan yan guys. Sama natin kumukuha guys. Ayan. Sino po yung pinakamatapos? Ayan guys, ang grupo yan guys, magkakaibigan. Ayan. Let's go guys. Tayo. Baba tayo. Ay, si mama mo. Ayun yung alas, 7, 45, 6:45 na. Di ba? Kali ka na. Let's go. Tayo. Baba na tayo. Ano si mama? Ayaw pa rin bumaba ng anak ko guys. Ay, mga pala. Ayaw yung talino talaga ng anak ko. Ayan o. Alam mo guys, nakakalimutan ko na to. Iyari na naman sana ako. Dadali na lang. What? Baba tayo? Okay, baba tayo. Guys, pagbaba. Opo tayo, sige. Opo. Ayan. Dito tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan pa. Ate, follow naman sa YouTube. Vlog. Naka-vlog to sa vlog rin siya ako eh. Ayan guys. Sa. Ayan guys.
Pababa kami ng ano. Pababa kami ng ano. Europa. Ay, ano. Bridge. Ha? Ayan yung anak ko guys. Oh. Pogi na anak ko guys. Pogi ka ba? Ha? Diba sila? Ayan. Bisa mo na. Pulpo tayong picture. Mag-vlog nga tayo. Wait lang. Ayan guys, pababa na sila lang. Ayan. Ayan.